So tignan nyo guys yung difference, and sure naman ako na working to guys. Hello, what's up guys? So welcome back to our YouTube channel, and for today's video ay tuturuan ko naman kayo guys kung paano nyo nga ba mapapabilis yung inyong mobile data connection sa inyong mga cellphone. So by the way guys, this is only applicable for mobile data and not for Wi-Fi connection. So before we start, make sure na subscribe ka and hit the notification bell para lagi tayong updated sa ating mga videos. Okay guys, let's start. Okay guys, so simpleng-simple lang yung ating steps. So gagawa lang tayo ng bagong APN sa inyong cellphone. So kahit anong SIM card is working na working to, and ko-connect tayo guys sa bagong internet connection ng Pilipinas na si Dito. Okay guys, so kung familiar kayo kay Dito, DITO, siya yung ating third internet company na pumasok sa Pilipinas na which is 5G connection. Okay guys, so working na working to guys kahit 4G lang yung inyong SIM card or inyong cellphone, kahit hindi kayo 5G connection, is mapapabilis natin yung inyong internet connection sa pag-connect sa kanilang APN. So, ang gagawin nyo lang guys is magbukas kayo ng settings. Okay, and then hanapin nyo guys yung inyong connections. Okay, so siguro magkakaiba tayo ng settings ng cellphone. So, kung sa inyo hindi nyo mahanap, just search on Google sa model ng cellphone nyo kung paano makapunta dito sa settings na to. Okay, so kapag nasa connections na kayo, punta kayo sa mobile networks. Okay, so hahanapin nyo guys dito yung access point names. Itong sa baba, yan. So kagaya na sinasabi ko guys, kung hindi nyo makita tong access point names, since magkakaiba tayo ng settings ng cellphone, hanapin nyo lang guys sa Google, and follow nyo lang instruction doon hanggang sa makarating kayo sa access point names. Okay, so pasok tayo sa APN. Then as you can see, meron tayo ditong ginawa ng dito settings. So ganito lang guys, ang gagawin nyo is click nyo yung add, and then ito yung makikita nyo. Ganto. Okay? So sa name, bahala kayo. So sa akin, nilagyan ko na siya ng dito para hindi ako mahirapan magpalit ng APN, para tanda ko kung alin dito yung ginawa kong APN. So, ang gagawin nyo guys, lagyan ng name. Next thing is APN. So, ito. Ayan guys. So, huwag kayo malilito. Ito ay Telsa, hindi Tesla. Okay? Telsa.dito.com. And then, okay. And then, sa proxy, wala nang babaguhin. Sa port, wala na rin babaguhin. Sa username, sa password, wala nang babaguhin. So, pupunta kayo kay server, and then, ilalagay nyo is dito.ph. Okay? So, follow nyo lang yan, guys. Okay? So, tayong baba, MMSC, wala nang babaguhin. Wala rin babaguhin dito sa mga to. And then, punta kayo sa APN type. So, authentication type, wala nang babaguhin. APN type, gawin yung default kung hindi naka-default. And then, APN protocol is gawin yung IPv4/IPv6. Okay? Ayan. So, kung makita nyo guys, tapos na. Yun lang guys yung gagawin nyo. I-click nyo yung 3 dot and then save. Okay? And then, mag-switch lang kayo ng APN. Like, kunwari, nandito kayo sa smart. Okay? Punta kayo kayo dito. Ayan. So, sa inyo guys, simpleng-simple lang naman yung steps na ginawa. Siguro naman, pwede nyo itry sa inyong mga cellphone para makita nyo. And then, mag-comment lang kayo guys kung working sa inyo. Kasi, na-try ko na rin siya before. And, yung isa kong SIM na gamit ko is Globe. And then, meron akong mobile data doon. Dito kasi sa gamit kong SIM dito, sa cellphone na to is wala akong mobile data for now. And, kaya hindi ko mapakita guys yung speed test. Pero kapag nagkaroon ako ng time and naloadan ko yung Globe natin na SIM ulit, testing natin siya ulit guys. So, simpleng-simple lang naman talaga guys yung step. And just comment down below kung nag-work sa inyo. Kung hindi nag-work sa inyo, gagawa tayo ng bagong APN guys. So, para matesting nyo guys kung anong difference ng inyong APN or speed ng connection kapag na-connect kayo dun sa APN nandito, pwede kayong mag-install ng application na speed test.
Ayan siya guys, speed test by Ookla. Okay, so install yan guys. And then, first thing na gagawin nyo is, mag-speed test muna kayo using the original APN sa cellphone nyo, which is, kunwari, ito, yan. Connect kayo dyan, on yung mobile data, and then speed test. And then, i-record nyo kung ano yung speed nun, and then, disconnect to mobile data, connect naman kayo kay dito, APN, and then, i-speed test nyo ulit. So, tignan nyo guys yung difference, and sure naman ako na working to guys. So, hindi ko lang mapakita ngayon, since naka-wifi ako. So, if you like this video guys, just press the like button, and kung gusto nyo guys na marami pang VPN for mobile gaming para mas mapabilis yung internet connection nyo or mobile data connection nyo, just comment down below. So yun lang guys yung ating video for today, and thank you so much for watching. See you on my next video. Goodbye for now.